on April 2, 2025 here at the LV Hotel. So we will be discussing on immunization status in the Bicol region as well as the measles, rubella situation, blood donation, and purok kalusugan. To start po, let us acknowledge our dear resource persons, starting with our local health support division chief of DOH Bicol CHD, Dr. Gladys D. Escote. Next, we have our our dear media partners who are here with us today. So maraming salamat po sa pagdalo sa ating press con. Hello po kay Sir Emmanuel from Radyo Pilipinas. Sir, yan. Palakpakan naman po natin. Ayan. So, nandito din po from Radyo Pilipinas si Ma'am Angel Gabrielo. Tama po ba? Hi, Ma'am Angel. We also have with us from the Philippine News Agency, sila Ma'am Crisel Perez and Ma'am Valerie. Hello po. Ayan, mga interns po sila, am I right? Ng PNA. Yes. Okay. And we also have with us from DWIC, Ma'am Jonna and Ma'am L. Hello po, Ma'am. Thank you. Ayan. So, Radyo Veritas din po is here. Sir Dennis Alta. Hi, Sir Dennis. Asan si Sir? Ayan. Nandito pala siya sa harap. Opo. Yeah, yes. Okay, we also have from Love Radio, si DJ Mar Erickson. San po si Sir Mar? Hi, Sir Mar. Ayan. One of our din yan, si Sir Mar. And kasama din po ni Sir Mar, si Sir Julius, Sir Julius din po, from Love Radio. Hi po, Sir. Okay. We also have our interns from Brigada News, si Ma'am Christine and Ma'am Lian. Lian, tama po ba? Alea, hi Ma'am po. And syempre ang kasama nila, si Sir Norris Mingoy. Hi Sir, hello po. Tapos meron din po tayo from our Bombo Radio, si Ma'am MJ Reblando. Hi Ma'am. Saan si Ma'am MJ? Ayan. We also have, kasama ni Ma'am MJ, si Ma'am Sheila Alamo. Hi, Ma'am Sheila. And Miss Alex Mirandilla from Zoom Radio. Ay, Sir Alex. Sorry na, sir. Okay, so I think that's all for now po. So maraming salamat po muli. So, to give the opening message of our press con, may we call on Dr. Gladys D. Escote. My test. Maray na aga po or hapon sa Indogabos, lalo na yung mga media partners natin na present po ngunyan. So, in behalf of our Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, and the entire DOH Bicol Center for Health Development, I would like to express my gratitude sa inyo po lahat for taking the time to be part of today's press conference. So to begin with, allow me this privilege to acknowledge again our guests from the different media organizations. Yadi na po ba si PIA Albay? Of course, ang Veritas, Radyo Pilipinas Albay, DWRC Sigaw News FM, Brigada News FM Legazpi, Bicol.ph, Bombo Radio, Care 104.3, The Way FM,
PNA 99.5 Love Radio Legazpi, DWRL AM and 1FM DWGO Legazpi, as well as ang Rappler. And of course, ang mga naggagandahang dilag po sa aking kanan at sa kuyang kaliwa. Okay. Na-mention na sila kanina, si Dr. Desiree Briseño, si Miss Nicole Ann Bejo, and of course, Miss Yolanda Almonguera. So today, the comprehensive advancement and protection of community health and well-being stands as the principal catalyst in prolonging life expectancy and creating safer communities. Through the immunization program, increased access to healthcare services, public health education, and disease prevention campaigns, multiple health disparities have been overcome, leading to a more enhanced quality living. So today's undertaking presents a significant opportunity for us to tackle vital concerns and interventions to address various health issues such as measles, rubella. So from the 2023 FHSIS, or the Field Health Services Information of Epidemiology Bureau, the record shows that Bicol region achieved an approximate of 68% coverage for measles vaccination among our eligible population. Inipong datos na to presents that infants aged 0 to 11 months old were able to receive 2 doses of measles-containing vaccine, or MCV. The public health interventions have demonstrably contributed to a reduction in measles and rubella cases within the region. As of March 29, 2025, surveillance data spanning 2023 to 2025 reveals that Bicol region reported 10 laboratory-confirmed measles cases, 5 laboratory-confirmed rubella cases, 15 clinically or measles-compatible cases, and a case fatality rate, or CFR, of 2.32%, which will be discussed thoroughly later today. So by this year, the National Immunization Program of DOH Bicol, with our strong collaboration with the Bicol Regional Immunization Council, is targeting a 95% coverage for fully immunized children, o yung piga-apuntang FIC. This renders as a preventive measure against grave, potentially life-threatening diseases, and to establish a more resilient health system within our region. So to aid us in this goal, DOH Bicol CHD continues to reinforce its intervention by expanding accessibility of vital health services among our grassroots population. Through the unwavering dedication of our provincial DOH offices, partner LGUs, and organizations, the launching and implementation of Purok Kalusugan magnified the equitable distribution and comprehensive coverage of medical care among communities, especially the unserved and the underserved areas. Moreover, this covers targeted health interventions through the delivery of accessible and responsive health services, strengthen local health systems, and equitable and effective health outcomes. So for 2025, the total target sites for implementation of Purok Kalusugan, or PK for short, is 342 cities and municipalities all over the region. And as of March 12, 2025, DOH Bicol was able to identify a total of 451 target sites for its implementation. So this translates to an expanded reach of a coordinated delivery of immunization programs, safe water and sanitation interventions, HIV screening, primary health care across all age groups,
maternal care, and the prevention and control of non-communicable diseases. So, during the first quarter of this year, we were able to deploy Puro Kalusugan, PK teams, and establish vital healthcare delivery points in the 6 provinces of Bicol, namely Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate, and Sorsogon. And currently, we are actively ensuring the sustained implementation of the program across 28 designated sites in the entire region, employing community empowerment and collaboration to guarantee effective service delivery and measure impact. So, ang Satuya Pungunya na press conference would also serve to underscore or highlight the critical significance of blood donation. As stipulated in Republic Act Number 7719, otherwise known as the National Blood Services Act of 1994, the emphasis of voluntary blood donation contributes significantly to maintaining a sufficient supply of safe blood, as well as increasing public awareness on the vital role of voluntary blood donation in saving the lives of countless Filipinos. Henceforth, maintaining a stable and adequate blood supply is critical for our healthcare system. Our annual target for blood donation was set at 1% of the total population. And in 2024, our nation exceeded this target, achieving a commendable 1.26%. This accomplishment outlines the collective commitment of our citizens in ensuring safe blood is readily available for those in need. Building upon this foundation of community involvement and public health success, DOH Bicol is holding this press conference as an avenue to advance our public health campaigns, specifically to boost immunization coverage, amplify voluntary blood donation, and reinforce our commitment to continuously implement interventions that are culturally sound, relevant, and sustainable. So once more, we extend our appreciation for your participation in this activity and for your continued support in the service of the Bicolanos. We, in the Department of Health, Bicol CHD, as frontliners in health, together with the provincial DOH offices, local government units, and stakeholders, as well as our partners, ensure that Filipino families remain at the center of our service delivery framework. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Maray na hapon po sa Indogabos. Thank you very much po, Dr. Gladys Diaz-Cote, our Local Health Support Division Chief. So before we move on to the first topic, let us acknowledge the presence of our other media partners who are here. We have with us from D-Way FM, yes po, Ma'am Yvette Pao. Hello po, ma'am. And si Ma'am Melissa C. Manzanilla. Hello po, Ma'am Mel. And we also have Sir Jose Ostero. Sir, yan po. And si Ma'am Sheena Buenaflor. Thank you po. And we also have din po from Bicol.ph, Ma'am Erica Razo. Saan po si Ma'am Erica? Yan. Okay, so to present to us the immunization status in the Bicol region, we have with us our Medical Officer 3 and the Regional Program Manager of NIP, Dr. Desiree O. Briseño. Good afternoon po, everyone. So to start off, next slide po.
And so, to start off, I will be presenting the 2024 regional coverage of Bicol region. So, the regional FIC, or the fully immunized child coverage for 2024 is 47.84%. And this is a 3.51% decrease from the previous year, which is 53.35%. So the top 3 provinces are Catanduanes, Albay, and Sorsogon. Next slide, please. The 2025 first quarter regional fully immunized child coverage is only at 7.5%, which is equivalent to 11,228 children. So the eligible population for the fully immunized child for 2025 is 150,239. So this is a 5.1 decrease from the 2024 coverage in the same quarter. So this accomplishment, or this coverage po, is actually below the target, which is 24% for the first quarter. Next slide, please. So the measles-containing vaccine coverage shows a decreasing trend from the previous year. Next slide. Previous slide po. Ay, nawala. Wait. Oh. Apologies po for the previous slide. Ayan. So, balikan ko lang po yung slide po natin for the measles containing vaccine coverage, no. So, it shows a decreasing trend from the previous year, and this is due to the unstable supply of vaccines and some other factors po, no. Ayan. So, because of this
low coverage for the measles-containing vaccines. Next slide po. Ayan, so nagkaroon tayo ng mga measles cases this year. Ayan, so for 2023 po, we have 36 measles rubella suspect cases. 2 of those are laboratory confirmed measles and 5 are laboratory confirmed rubella cases. So clinical or measles compatible cases are 8 and for a total of 51 measles rubella cases. So the case fatality rate for 2023 is 0. For 2024, the measles rubella suspected cases are 36 with 1 laboratory confirmed measles. We also have clinical or measles compatible case of 6 for a total of 43 measles rubella suspected cases. So the case fatality rate for measles rubella cases in 2024 is 2.32. For 2025, we have 15 measles rubella suspect cases, 7 laboratory confirmed measles cases, and 1 clinical or measles compatible case. So a total of 23 cases for measles. So these are laboratory confirmed po done at the RITM. And this is as of March 29, 2025. Next slide po. Ayan. So because of the increasing cases of measles, we have launched the Bicol CHD launched an intensified routine and catch-up immunization campaign. Now, the objective of this is to ensure high-quality measles and rubella immunization activity in every barangay, municipality, and city. Next is to interrupt or prevent the transmission of measles and rubella viruses in all provinces by ensuring that at least 95% of infants and children aged 9 to 23 months in each barangay, municipality, or city are vaccinated with measles-containing vaccine. And number 3, to maintain the desired population immunity that will prevent the occurrence of VPD outbreaks in the region through the conduct of periodic intensification of routine immunization every last month of the quarter. So this issuance is released last February 28 pa po, 2025. And so this is the operation. These are the operational details for the intensified routine and catch-up immunization. So the target po are all children 0 to 12 months of age shall be given age-appropriate vaccines. All children 13 to 23 months of age who have not received or have incomplete vaccination shall be given the required vaccines to complete the required doses except for the BCG and hepatitis B. So these are the recommended vaccines for the infant immunization. So we have BCG and hepatitis B. These are the birth doses. And then the pentavalent vaccine for 3 doses. Next is the PCV vaccine also for 3 doses. The oral polio vaccine for 3 doses also. And then the IPV for 2 doses. And of course, the measles-containing vaccines or the MMR for 2 doses. So this is the operational details naman po for the intensified measles vaccination. So for this one, we have immunization for 9 to 59 months in priority provinces. So the strategy for this po is selective immunization of measles-containing vaccines. So the age group coverage for 9 to 12 months for routine po, so they shall receive 2 doses of MMR. The first dose shall be given at 9 months and the second dose shall be given at 12 months. So for those naman na 13 to 23 months, so catch up siya, so meaning po yung mga nakamiss or hindi pa po nakaka-receive nung 2 doses or to complete lang kung na-miss niya yung second dose, pwede pa po siyang ibigay hanggang 23 months.
So meron po tayong for 24 to 59 months naman, they will be given additional dose of measles rubella vaccines. So this is non-selective, so regardless of their immunization status. Ayan. So the period of implementation po is 1 week preparatory period. So nung March 3 to 7 po ito. And then the actual implementation is for 2 weeks lang po siya, no? Dapat mabilis para mas ma-curb natin yung transmission ng measles virus. So March 10 to March 21, and then map up po, actually ongoing po siya ngayon, yung map up. So meron pang mga natira. So ayan, ongoing pa din po yung ating pag-map up ngayon. And then for the implementation areas po, for the priority provinces, the province of Camarines Norte and Sorsogon shall implement the 9 to 59 months. So kasama po dito yung 24 to 59 months na bibigyan ng additional dose ng MR. While for the remaining provinces, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, and Naga City, yung 9 to 23 months lang po for the MMR. And then, of course, the target coverage po is at least 95% coverage of all zero dose and due for second dose of MCV and at least 95% MR coverage for the 24 to 59 months in priority provinces. Ayan, so sabi ko nga po kanina, ongoing siya na campaign, no? So, ang target po ng Bicol region for MMR, so for the first dose po, no, is 124,667. For the MMR2 naman po is 137,081. So ito po, this includes yung mga unvaccinated noong 2024. So hinahabol natin sila this year. So yung vaccinated children or yung accomplishment na natin, no, for this campaign is for MMR, we have 13,650, or this is 9.9% of the unvaccinated target. And for MMR2 naman, 13,958. And this is 8.8% po. Ayan, so these are the key interventions. We have, of course, prompt allocation and distribution of the available vaccine. So once po na na-receive na namin yung sa CHD, once na-receive na namin yung mga bakuna, dinideliver namin siya agad kasi syempre paano naman tayo makakataas ng ating coverage or paano natin makakapagbakuna kung hindi available yung vaccine. So once available, automatic po ang distribution po ng mga bakuna. And then number 2 is engagement of local chief executives and stakeholders, so through the Bicol Regional Immunization Council. Yan. Through this council po, no, we have discussed yung mga challenges for the implementation of the immunization program. So, member po kasi ng Bicol Regional Immunization Council yung mga other agencies, government agencies, such as yung DILG, DSWD, NPIA, kasama din po doon, mga media partners na kasama. So, dahil nga po doon sa nakuha nila na challenges, like for example, is yung engagement nga ng mga local chief executives, no, they support the implementation by issuing a memo to the LGUs para po mag-ramp up din ng vaccination. Ayan. And then next po is the collaboration and partnership with the PPS or the Philippine Pediatric Society of Bicol. So through this, no, even though yung mga bata na nababakunahan po sa private ay sinishare na po ng mga private practitioners or yung mga private pediatrician yung kanilang data sa atin. Ayan. So ano din siya, kumbaga dahil din siya dun sa mga collaborative meetings natin with the Bicol Regional Immunization Council. And the next po is we have monitoring of low-performing areas. And of course, the supportive supervision dun po sa mga high yield or yung mga matataas yung mga
unvaccinated children. So pinupuntahan po sila ng mga supervisors namin, binababa namin sila para makita kung ano po yung mga challenges din at ano pa yung mga kulang at kailangan nilang gawin. And then next po is of course yung mga capacity buildings para po sa ating mga healthcare workers. So kasama po sa mga kinakapacitate natin is yung mga BHWs of course. Kasi sila yung mga nasa baba talaga, nasa grassroots, sila ang nakakausap ng mga magulang sa baba. Ayan. So let us all be united to leave no children behind from immunization. Let us give them a bright and healthy future. Ipagpatuloy po natin ang serbisyong Salud Bicolnon sa bagong Pilipinas. Thank you. Thank you. Hello. Thank you very much po, Dr. Desiree Briseño, the Regional Program Manager of National Immunization Program. Next, we have our Nurse 1 and Donor Recruitment Officer of the Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory, Ms. Nicole Ann Bejo, to present po on blood donation. And good afternoon, everyone. So I'll be presenting the status of the implementation of the blood program here in Bicol region, and at the same time, some updates in terms of the conduct of the mobile blood donation and the need for increase po ng awareness pa no, in terms of the conduct of the mobile blood donation. So first and foremost, we need to understand it's very important po that we should donate blood. No? Alam naman po natin that blood can only be taken from humans. So as compared po sa ibang kailangan ng tao, no? Hindi pwedeng i-reproduce, hindi pwedeng i-order through online shopping. So, kailangan natin ng madami pang voluntary blood donors. So, the Blood Center, as one of the lead blood service facilities in Bicol region, through the help of the blood program, we continue to intensify our advocacy no, on voluntary blood donation. So, why donate blood? Next slide. Because it is very important for you, for our patients and for our community, no? Through the conduct of regular mobile blood donation, through the help of our regular voluntary blood donors, we are able to save lives. Again, as I've said po kanina, we can only get blood from humans. So we need more voluntary blood donors. Next slide. So why donate blood? Because there is a tremendous demand for blood. However, we are still experiencing inadequacy of blood supply, especially po during the lean months. I know some of you have experienced relatives of patients requesting no, blood units, humingi po ng tulong, most especially during the first and fourth quarter of the year. So ito po yung mga buwan kung saan talagang kokonti po yung supply natin ng dugo. Ito po yung mga buwan na sobrang kokonti din yung ating mga mobile blood donations and at the same time, mababa rin po yung ating mga donors na nagdo-donate ng dugo. So, because of the demand, no, tumataas po yung demand ng dugo at meron pa tayong kakulungan or inadequacy of blood supply, no, hindi natin matugunan for some of the months. So later, I'll be presenting the data that our blood collection is actually increasing. However, the blood center, through the help of the blood program, is intensifying our efforts to address those months, during the lean months po, no, para masiguro natin na meron tayong sapat na dugo, no, na para may bigay natin sa ating mga pasyente. So next slide, as you can see here, this is the blood center's blood unit collection trend from 2021 to 2024. During the pandemic, bumaba po yung ating blood stocks. But for the past years, 2022 until last year, tumataas po, increasing po yung ating blood collection. And this is through the help of our partners, our stakeholders, and actually our media partners. We have media partners who are conducting mobile blood donation. So nakatulong po ito sa pagtaas no, ng ating blood unit collection. Then the next slide, as you can see here, regional blood donation rate, no, this accomplishment po
includes not just the blood center's accomplishment, this also includes the blood collected by the Bicol Medical Center. BMC is also one of the lead blood service facilities here in Bicol region. And at the same time, the Philippine Red Cross chapters here in Bicol. So, as you can see here, we have an increasing trend, no? Tumataas po yung ating blood collection. Seeing the data, increasing yung collection, but at the same time, since marami pong nagkakasakit, dumadami po yung ating mga dialysis center. Sa BRHMC, Bicol Regional Hospital and Medical Center, nagko-conduct na po sila ng monthly open heart surgery. And madami pa pong instances, no, na nakikita natin yung pagtaas ng demand. Tumataas na po yung collection natin, but at the same time, tumataas din po yung pangangailangan ng mga pasyente natin for blood. That's why we encourage, no, the public to really support us, no, through the conduct of mobile blood donation. We encourage the public to take part in this advocacy of saving lives by donating blood. So next slide. As you can see here, sabi nga dito, one blood donation can save up to 3 lives. Akala natin, no, isang buhay lang yung masasagip natin. But by donating, no, 1 blood unit, pwede po tayong makasagip. Pwedeng makadugtong ng buhay up to 3 lives. Bakit po ganun, no? The blood center has the capacity or capability to process blood units. Ibig sabihin po, yung isang blood bag na dinonate ng isang tao, pwede pa siyang maproseso sa iba't ibang component ng dugo. Narinig nyo na po ba yung platelet concentrate, no? Dun sa mga ating dengue patients. So, platelet concentrate, PAC-RBC, no? Plasma. So, malaking tulong po. We emphasize this to our donors, no? Na malaking tulong po yung naibibigay na whenever they donate their blood. So, next slide. What is donated blood used for? As you can see here, 2% of the blood units po, no, na nadodonate, nakukuha natin, nakokollect natin, they are used for trauma and road accidents, 4% for obstetrics cases, 10% orthopedic, 13% other medical problems like heart, liver, or kidney, 18% surgical purposes, 19% patients with anemia, and yung may pinakamataas mong percentage is 34% for cancer patients and blood diseases. So, madami pong conditions, madami pong diseases, no, nangangailangan po ng dugo. That is why the blood center, our partners, the local government units, our stakeholders continue to conduct mobile blood donation activities. So now, who are eligible? Sino po ba yung pwede mag-donate ng dugo? No? Next slide. To determine if you are eligible to donate blood, first and foremost, sa age po, no, those donors na nasa 18 to 60 years old can donate blood. However, for those teenagers, no, nasa 16 to 17 pa lang, they can actually donate blood. Pero kailangan po nila ng parental consent. Okay? And in addition, for those senior citizen na blood donors natin na willing mag-donate ng dugo, they can donate blood as long as they are regular donors. Ibig sabihin, at least once a year, nagdo-donate po sila ng dugo. And then for weight, 50 kilograms and above. And then, babae, lalaki, ano man po yung gender po or sex nila, anyone can donate blood. Next, to determine if the donor is eligible to donate blood, they will undergo a screening process to ensure that the donor is qualified, no? And at the same time, we don't just, as you all know, meron pong target, no? Meron pong target, 1% of the population yung dapat makollect nating blood units. But we don't just focus on achieving the target. We are ensuring that the blood that will be collected is considered safe and has quality. That's why we undergo our donors through a strict screening. So during the screening, our donors will be asked about their health and travel history. They will be asked about medicines if meron pong tinitake na gamot. Then they will also be asked about their risk for infection that can be transmitted by blood, especially
AIDS and viral hepatitis. At the same time, next slide, their vital signs will be taken. May ensure po na normal yung kanilang vital signs. And then, their hemoglobin and blood type will also be checked. So again, this process po will ensure no, na qualified yung ating mga donors. Our donors will also be physically assessed or examined by a doctor before blood will be extracted from them. Okay, next slide. Ito po yung donor eligibility, no? Specific information. Ano po ba yung mga temporary deferrals? Ibig sabihin po ng temporary deferrals, pansamantala hindi mo na pwede mag-donate ng dugo. Sino-sino po yung mga tao no, na pwedeng hindi mo na papayagan mag-donate ng dugo because of these conditions. Una, if the donor is pregnant, so temporary, hindi mo na sila pwede mag-donate ng dugo. If they have fever, cough, and colds, if they have tattoo or body piercing not more than 1 year, and then fourth, previous history of operation. So these are some of the temporary deferrals. Next slide, what are the reason for permanent deferral? Ibig sabihin, hindi na po sila pwede mag-donate ng dugo, no, ever in their life. If they have the following conditions. First, if they have cancer or heart disease. Second, chronic lung disease. Third, hepatitis. Fourth, if they are positive for HIV or STI. Fifth, if they have high-risk sexual exposure. Sixth, if they have sudden unexplained weight loss of 5 kilograms within 6 months. Seventh, chronic alcoholism. And then, there are other conditions na mo-consider pong permanent deferral. And during the screening process, malalaman po natin yon. Okay, next slide. So, gaano po ka-frequent pwede tayo mag-donate ng dugo? So, pag lalaki po, we can donate blood every 3 months. So, pag lalaki, every 3 months. Pag babae naman po, every 4 months. Ayan. So, again, we don't just encourage the public or yung mga tao po to just donate once. We encourage them to donate regularly because we need more regular blood donors. Again, because of the increasing demand for blood, kailangan po namin ng mas madami pang donors. So now, next slide, I'll be showing po a short video on how to avail blood because this is actually a frequently asked question and madami pong concerns regarding this. So to give you clarification on the process on how to avail blood, no, please watch this short video. For a while lang po may ano lang, technical difficulties.
Network ay may Lead Blood Service Facility o LBSF na siyang nangunguna o namumuno sa pagpapatakbo ng network nito. Kung sakaling walang available na dugo sa ospital kung saan naka-admit ang pasyente, ang blood bank staff ay tatawag sa kanilang LBSF kung saan sila I think we can facility proceed kung may naman po available with na the stock next- ng Yes, kinakailangang ayan. So, dugo sa if facility hindi nila. po At kung wala send rin, tatawag you sila can sa send iba it pang naman mga po to blood them. service facilities na kasama sa kanilang blood services network. Kung wala pa rin silang matagpuan na blood unit na kailangan, makikipag-ugnay na sila sa clearinghouse. Hindi maikakaila na ang dugo ay nakapagbibigay ng Hindi maikakaila na ang dugo ay nakapagbibigay ng panibagong pag-asa sa mga nangangailangan nito. Iba't ibang mga sakit ang maaaring mga ilangan ng pagsasalin ng dugo. May mga hakbang na kinakailangang sundin bago masalinan ng dugo ang pasyente. Mag-uumpisa ang proseso sa order ng doktor. Ang desisyon ng pagsalin ay nakabase sa magandang epekto ng pagsalin laban sa mga maaaring komplikasyon nito. Dapat ay kumpleto ang mga impormasyon na kinakailangan. Mga kailangang impormasyon kagaya ng pangalan, edad at diagnosis ng pasyente ay dapat malinaw na nakalagay dito. Kinakailangan ding ilagay ang blood type ng pasyente, ang blood component na kailangan at kung ilang units ang i-request para malaman kung may available na dugo na magagamit sa pasyente. Kapag nasiguradong kumpleto na ang impormasyon sa ginawang blood request ng attending physician, ito ay dadalhin sa blood bank ng nurse o aide. Dito sa blood bank, kapag natanggap na ang blood request form, ay titignan ng mga blood bank staff kung may available silang supply ng dugo na kinakailangan ng pasyente. Kung mayroong available na dugo sa blood bank, gagawin na ang pre-transfusion tests para maisali na sa pasyente ang dugo. Ang mga hospital blood bank ay napapabilang sa isang network ng mga iba pang blood service facilities upang magtulungan sa supply ng dugo. Ang bawat network ay may Lead Blood Service Facility o LBSF na siyang nangunguna o namumuno sa pagpapatakbo ng network nito. Kung sakaling walang available na dugo sa ospital kung saan naka-admit ang pasyente, ang blood bank staff ay tatawag sa kanilang LBSF kung saan sila kabilang sa Blood Services Network o BSN. Aalamin ng Lead Blood Service Facility kung may available na stock ng kinakailangang dugo sa facility nila. At kung wala rin, tatawag sila sa iba pang mga blood service facilities na kasama sa kanilang Blood Services Network. Kung wala pa rin silang matagpuan na blood unit na kailangan, makikipag-ugnay na sila sa clearinghouse o blood assistance unit. Matapos makipag-ugnayan ng hospital blood bank sa Lead BSF o sa clearinghouse at makakita kung saan may available na dugo, aayusin na ang pag-pick up sa kinakailangang dugo kapag nakakita na ng available supply nito. Pagdating sa ospital na tatanggap ng dugo, ay agad na gagawin ang mga pre-transfusion testing para masiguradong ligtas ito. Kasama dito ang cross-matching. Hindi na kailangan i-retest ang mga blood products para sa HIV, malaria, hepatitis B at C at syphilis. Matapos ang pre-transfusion testing at wala naman itong problema, ay maaari na itong isalin sa pasyente.
Ang pagkalap ng dugo ay hindi nakaatang sa pasyente o ng mga kamag-anak nito. Ito ay pangunahing gawain ng hospital blood bank kung saan na-admit ang pasyente. Sinisigurado ng DOH na may sapat na bilang ng staff ang mga BSF para sa pag-recruit ng mga volunteer donors upang matugunan ang pangangailangan ng dugo sa mga pagamutan na sumasagawa ng blood transfusion. Ang dugo ay libre galing sa mga volunteer blood donors. Ang tanging binabayaran ay ang mga blood service o processing fees para sa mga gamit, testing at storage ng mga blood products upang makasiguro na ito ay ligtas bago isalin sa ating mga pasyente. Mahalagang alam natin kung paano ang proseso ng pagkakaroon ng sapat at ligtas na supply ng dugo sa pagkakataong kailanganin ito ng mahal natin sa buhay. Mahalaga rin na alam natin kung kaano kaimportante ang pagdodonate ng dugo dahil ito ay nagdurugtong ng buhay at nagbibigay ng bagong pag-asa para sa ating mga pasyente at mga mahal nila sa buhay. Sa pagbibigay ng dugo, sumasagip tayo ng buhay. So reiterate ko lang po, no, yung proseso po ng pag-a-avail ng ating blood ay facility to facility. Ibig sabihin po, hospital lang po, no, yung mga blood service facilities natin ang tumatawag, no, magre-request ng dugo at kukuha po ng blood units. So, if you've encountered na yung relative pa po ang pinapatanong ng kung merong supply, no, pinapahanap ng dugo, kindly inform them that the process should be facility to facility. Again, hospital po tatawag, magpoproseso ng request at magpipick up o kukuha ng dugo sa aming facility, sa blood center po. Okay? So, ayan. Next slide. Ayan po. Na-mention din po sa video that blood is free, no? Donated yung blood for free. However, meron po tayong binabayaran. Yung tawag po doon ay blood service fee. Para saan po yung blood service fee? Nasa next slide po yun. Pero ito yung ating maximum allowable service fee for blood and blood components. So, this is from the Administrative Order 2015-0045, no? For whole blood units, 1,800. For PAC RBC, 1,500. And other blood components, 1,000. Next slide. Para saan po yung binabayaran ng mga pasyente na blood service fee? So the blood service fee covers the following procedure. Again, I've mentioned po kanina, we are ensuring na we are not just collecting blood units for the target, but we are ensuring na safe and quality po yung blood, no, na binibigay natin sa ating mga pasyente. Kaya po, lahat po ng nakokolekt na dugo, tinatest po natin yan sa hepatitis B, hepatitis C, HIV, syphilis, and malaria. Ano pa po yung other screening tests? It includes hemoglobin, blood typing, and vital signs. So, ito po yung mga procedure na nag-incur ng expenses. At ito po yung tinatawag natin, no, na blood service fee. Again, blood is free. However, we are paying for the blood service fee, no? Para masiguro natin na safe and quality po yung blood na sinasalin sa ating mga pasyente. Ayan, next slide. So, emphasize ko lang po dito na no other fees related to blood services shall be collected from the patient or relatives of the patient. Deposits, blood band, or non-replacement fee, payment for units of blood or blood products when the patient or relatives of patient cannot bring voluntary non-remunerated blood donors. So, pagdating naman po sa ating mga hospitals, may mga dinadagdag po silang fee. Para saan po yun? Kino-cross-match po yung dugo. Para saan po yung cross-matching? Para ma-ensure na compatible po yung dugong isasalin sa pasyente. At the same time, meron din po yung other hospitals, they are incurring expenses for the storage and transportation of blood. Na-mention ko kanina, hospital po, no, kumukuha sa amin, or kami mismo, we are actually distributing or delivering blood units to the blood service facilities. However, there are instances na hindi po yun nangyayari during emergency cases or kapag hindi po nakapasok sa schedule
no, ng delivery yung request po ng ating mga blood service facilities. Okay, next slide. We also would like to reiterate that this coming election, may mga hindi po pinapayagang activities. However, the conduct of mobile blood donation, no, during the campaign period and in the upcoming election, MBDs are allowed to be conducted. No? May pinalabas pong Department Circular, no, 2025-0031 regarding the conduct of this activity. And as stated here, no, I would just like to read this in the second paragraph. The COMELEC provided clarification on the legal framework governing such events. So the MBD, while MBD activities are not inherently prohibited, the holding thereof may come under the prohibition of law if it violates provision of the OEC, particularly on vote buying and vote selling, and on the use of public funds, money deposited in trust, equipment, facilities owned or controlled by the government. In short po, no, the mobile blood donation activities are allowed to be conducted as long as it will not be used for campaign, no, or the budget that will be used ay hindi po galing sa ating mga nag-run, no, ating mga politicians, no. So again, we would like to reiterate, especially to our local government units, majority of our MBDs, no, are being conducted by the LGUs. So we would like to remind that they are allowed to conduct mobile blood donation. Because meron po tayong policy na pinababa na the conduct of this activity is allowed. We would like to ensure that during this period, no, mayroon tayong sapat na supply ng dugo. Kaya patuloy pa rin po yung ating pag-conduct ng mobile blood donation. The next slide, ito po yung aming upcoming mobile blood donation schedule. So we encourage the public to join our activities. For this April, as you can see here, these are the activities. We are conducting mobile blood donation in Albay, Sorsogon, Catanduanes, and Masbate Province. Okay, next slide. We are also posting the schedule of mobile blood donation activities in our page weekly. So, if there are individuals po na interested to join or to donate blood, pwede po natin malaman yung ating mobile blood donation schedule weekly through our page, Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory. So, again, we encourage everyone, not just individuals, not to donate blood. For those groups, offices, fraternities, clubs, we encourage po na tulungan nyo kami to increase the supply of blood. No? You can actually help by organizing mobile blood donation activities. Our team will assist you at kami po mismo yung nagpupunta. Kami po mismo yung naglilibot sa mga opisina to conduct mobile blood donation activities. And to end, no, cliche man pong pakinggan, donate blood, save lives, but alam niyo po ba that once we donate blood, no, nadudugtungan yung buhay ng ating mga pasyente. And pag nadugtungan natin yung buhay ng mga pasyente, nabibigyan natin sila ng opportunity makasama pala yung kanilang mga pamilya, makapagtrabaho, makapag-aral pa dahil nadugtungan yung kanilang buhay. Ganun po kalaking bagay, no, ang pagbibigay ng dugo. Kaya we hope that more individuals will commit to donate blood, no, and more organizations, more partners will commit to conduct mobile blood donation activities. So maraming salamat po. Thank you very much po kay Ma'am Nicole Anbejo, Nurse 1 and the Donor Recruitment Officer of BSL SNRL. For our last but not the least topic, on Purok Kalusugan, we have with us our Nurse 5 and the Head of the Health Systems Development Unit, Ms. Yolanda B. Almonguer. Okay, so good afternoon, everyone. In line po with the DOH commitment to achieving the UHC and the 8-point action agenda, I am very pleased to introduce po to this body, Purok Kalusugan. So ito po ang isa sa tatlong flagship program ng DOH, and this is described as a transformative approach to improving the primary healthcare delivery to the underserved and unserved Filipinos.
So, as an outline po ng aking presentation, para po mas maintindihan po natin kung ano nga po ba si Purok Kalusugan. So, magpo-provide po muna ako ng overview of Purok Kalusugan. Yung mga strategies na for the implementation ng Purok Kalusugan, as well as titingnan po natin kung sino nga po ba itong magtatrabaho on Purok Kalusugan, and as well as the health services na ipoprovide ng ating team, and kung ano na po ba yung status ng implementation ng Purok Kalusugan or PK dito po sa Bicol Region. In the next slide, dito po pinapakita yung 5 C's or the guiding principle po ng primary health care. And I will be discussing this in the context of Purok Kalusugan. So ang first C ng primary health care is convenient access. So in PK po kasi, ang health services ay ipoprovide na po siya to the barangays or the Purok level. So kumbaga, diretso na po yan sa kanilang mga doorsteps. So what can be more convenient than this? So that's convenient access in Purok Kalusugan. And another C is the continuous and empowering, because in PK, we would want to have a continuity of care na ipoprovide ng ating mga health workers. So with this continuity of care, mas madalas po kasi ang pagpunta nila sa mga barangay, sa mga poroks, ay may emphasize din po yung pagde-develop ng lasting relationship at may empower din po ng ating mga health teams ang ating pong mga community. So that's continuous and empowerment. Also, it is comprehensive and responsive. Bakit? Kasi yung mga ipoprovide na mga services are tailor-fitted sa kung ano po ang kinakailangan ng mga barangay. And also, the fourth C is coordinated and engaging. Bakit? Kasi kailangan din po talaga ng collaboration and cooperation between the different stakeholders para po itong Purok Kalusugan ay maging successful. And it is community-centered because ang Purok Kalusugan po is para-prioritize po yung needs mismo ng mga community and emphasizing po yung pagkakaroon po ng building of relationships. So, those are the 5 C's of primary health care in the context of Purok Kalusugan. So, ito po yung gustong ma-realize ng DOH with PK. So, next slide, ano nga po ba si Purok Kalusugan? So, isa-isahin natin. So, isa po siyang primary healthcare strategy. Bakit? Kasi po ang mga serbisyo, as kanina nga po na na-mention ko na, ay direct po na ipoprovide sa ating mga, sa ating pong mga community, yung andyan na po talaga sa mga barangay, directly na ibibigay itong mga services, near na po sa kanila. Okay? And ang importante din po, we will be providing quality services sa kanila. Okay, so that's the essence po of the primary care strategy. Also, next, it is a multi-society approach or the whole of society approach. Bakit? Kasi with any other programs nga po, para po ito ay talagang maging very successful, ano po ang kailangan? Coordination, collaboration ng lahat po ng mga stakeholders na andyan sa community. So, hindi lang po ang DOH, kailangan din po yung LGU ng kanilang cooperation, as well as yung mga private na mga stakeholders po na andyan, including po the formal and the informal health champions sa atin pong community. And hindi po natin dapat kalimutan na dapat din po involve ang ating mismong mga tao na andyan sa community. Para po sa ganon ay yung programa na ito, itong approach na ito, mas magiging maganda po ang implementation. Okay. So next this is community-centered approach. So yun nga, ang focus nito is promoting health and wellness in the community setting. So this also includes yung identifying po ng mga resources and assets within community and use. Ito, very important, participatory approach po para ma-facilitate ang involvement ng members ng ating society. And the number 4, sino po ang focus? Yung mga underserved and unserved Filipinos. Okay.
Bakit? Kasi po ayon po sa datos, may 11.8 million Filipinos na nasa 7,068 barangays across 48,217 puroks na hindi po maganda ang kalagayan ng kanilang mga ng kanilang health. So, kailangan po na sila ang mabigyan natin ng services on health. Dahil po, they need this kind of services. So, yun po ang magiging focus ng Purok Kalusugan. So, ano po ba ang objectives nito? So, as I have already mentioned this, provision of service delivery that are quality and accessible. Also, it will help strengthen the local health systems kasi very important po yung collaboration and coordination between the different stakeholders sa strategy po na ito. And of course, yung health outcomes na maganda ang gusto nating ma-achieve and this should be equitable. So, lahat po ng mga tao ay kailangan po ma-providean ng ating health services, lalong-lalo na nga po doon sa mga underserved and unserved Filipinos. So, later po, madidiscuss pa po natin ito at mas magiging klarado po ito. So ano naman po ang contribution ng Purok Kalusugan sa health sector? So this is the empowerment of the community na makakatulong para ma-fast track po ang achievement ng tinatawag nating 8 priority health outcomes. Okay, later, I will show kung ano po itong priority health outcomes. So, to define Purok Kalusugan, ito po yung gusto nating ma-advance yung primary care services, ma-strengthen ang local health system, ma-reach natin yung lahat po ng mga underserved and unserved Filipinos, and transforming po yung health outcomes nating lahat. So, yun po yung pinaka-essence ng Purok Kalusugan. Now, syempre po, may mga strategies po tayo na kailangan i-implement. Okay? So, unang-una dyan is yung pagkakaroon po ng mga targeted health interventions na tinatawag. So, number 1 po ay pipili po ang ating mga munisipyo ng tinatawag po nating na mga priority implementation sites. Girl, hindi ito yung binigay ko na bago. Hindi ito yung may pre-provide ako na new. Ano lang po, may Okay, so number 1 strategy po ng Purok Kalusugan or PK. So i-shorten na lang po natin ang Purok Kalusugan into PK, So number 1 po diyan, mag-organize po ang lahat ng munisipyo in all its barangays ng PK. However,
for 2025, magpa-prioritize lang po sila ng 3 priority implementation sites. So meron naman pong criteria na gagamitin ng atin pong mga LGUs sa pagpili kung ano po yung mga barangays na kanila pong tatawagin na implementation sites, priority implementation sites for 2025. Ano po ang reason kung bakit? Siyempre po, finite po ang resources natin. So, unahin po muna natin yung 3 para ma-provide din po natin sila ng mga necessary resources na needed para po sa implementation ng Purok Kalusugan for 2025. Okay. So, but next year po, ang target na po is 40% ng total ng 3,471 barangays ang target na implementation for Bicol Region. So, until such time na in 2028, all of these 3,471 will become implementation sites for PK. Okay, so, and ito po ang kailangan po ng mga services na ipoprovide nila. So, they will focus on health promotion, wellness, and nutrition. At ang kanila pong services is aligned dito po sa 8 priority health outcomes. So, if clear po ba dyan na ang unang-una po natin na health outcomes na dapat po na ma-prioritize ay ang immunization. Okay? So, immunization, nutrition, water, sanitation and hygiene, maternal health, tuberculosis and HIV, also road safety. Okay. Included po sa 8 priority health outcome ang road safety, non-communicable diseases, specifically po yung HPNDM, and of course, cancer. So, yan po ang ating 8 priority health outcomes. So, dyan din po pipili ang ating pong mga PK teams sa kanila pong ipoprovide na services. Also, with barangays, meron din pong criteria na binigay ang ating central office para po sa pag-prioritize naman itong priority health outcomes. So, next is magkakaroon po siyempre ng organization ng Purok Kalusugan Health Teams. So, sino nga po ba itong Purok Kalusugan Health Teams? So, these are the core team members. So, ang team leader po is a nurse or midwife na galing po sa NHWSS or DOH hired na HRH. So, baka po familiar naman na rin po kayo with the NDPs and RHMPP. So, sila po yun. Sila po yung mga deployed sa atin pong mga municipalities. And ang members po dyan, syempre, yung organic po sa RHU na nurse or midwife, and ang atin pong katuwang sa mga barangays, ang atin pong mga BHW. So, they form part of the core team. And ang iba pong mga additional members ng PK team can be the Barangay Nutrition Scholar, the Barangay Volunteer Sanitary Inspector, the members of the BHERTS, and other health champions na andyan din po sa community. Actually, pwede nga din pong maging member ang atin pong mga barangay captains. That will depend po doon po sa LGU. So, yan po yung recommended na members ng ating PK team. So, ano po nga ba ang mga services na ipoprovide at how often? So, provision of health services aligned nga with the 8 priority health outcomes. And gaano sila kadalas? At least 2 times a week po na dapat po mag-provide nitong health services ang ating mga health teams sa mga barangay. So, ayan. So, kung baga sinasabi nga po na mas intensified po talaga itong campaign ng PK when it comes to the provision of health services. So, the next strategy is resource
and gap analysis. So alam naman po natin na very important na magkaroon po ng profiling sa lahat po ng mga barangays where the PK will be implemented. Bakit? Kailangan dyan ng resource mapping para po makita nila kung ano yung mga gaps, kung ano ang mga kakulangan sa mga resources and commodities. So that would also include the HRH if kakailanganin pa po ba nila ng mga human resource para po sa pag-implement nito. And also, kailangan din po na magkaroon ng long-term planning. Okay, bakit? Kasi hindi naman po lahat ng issues with health ay kaya po na masolusyonan with just the delivery of services. So, kailangan din po nila makita yung mga kakailanganin na gagawin within the barangay para po yung mga hindi kakayanin na masolusyonan nitong pag-provide ng PK is eventually mapagplanuhan din po nila. And number 4 is digital health systems. Ang PK po ay magkakaroon at under development na po ng KMITS and the DOH Central Office ang tinatawag po nating Purok Kalusugan Dashboard. So ito pong Purok Kalusugan Dashboard will serve as the monitoring and evaluation na tool para po makita kung nasaan na nga po ba ang implementation nitong PK from now and the years to come. So mas mapapadali po ang pagtingin dahil this is digitalized, okay? So, syempre, pagka-digitalize po ang ating mga datos, mas mabilis po ang retrieval, yung pag-a-analyze din po ng mga data is mas efficient, okay? And also, gagamitin din po dito yung integration ng tinatawag po nating telemedicine, okay? Kasi ang mga implementation sites ng PK is malalayo, kasi nga po doon po sa underserved and unserved area. So therefore, kailangan po din talaga yung telemedicine. Pero ang gagamitin po ng platform dito is yung magti-take into consideration yung mga connectivity issues naman sa mga barangays na ito. So those are the key implementation strategies for the Purok Kalusugan. So, identification or targeted interventions, dedicated health teams, and digital innovation to bridge gaps and deliver primary care where it matters most. So, that's the implementation strategies for Purok Kalusugan. Now, ito naman po yung mga samples. Ito pa lang po yung mga recommended po na healthcare services na pwede pong ma-provide ng ating PK team per priority health outcome. So, recommendations, madami pa po yan. Okay? So, for example, sa immunization, so mag-vaccinate sila at mag-house to house. Okay? Of course, very important yung household profiling ng ating pong mga eligible population. So, dito po talagang ini-aim na with PK, wala na po talagang batang eligible na hindi po talaga mababakunahan kasi susuy-suyin po ng ating mga PK teams itong mga household. They will have to ensure na lahat po ng mga eligible na mga kabataan ay mabigyan ng bakuna. Okay. So, health promotion po is also kaakibat po yan ng PK parate. So yan, kailangan po, pwede po silang mag-conduct ng community campaign awareness on vaccine safety and efficiency and conduct community advisory for vaccine schedule. And ito lang po yung mga, paano po i-monitor based po on the key program indicators po. So for immunization, yung FIC coverage based on, ano po ba yan? Okay, hindi ko nabasa. Pasensya na po. So, based on the TCL and FIC coverage based on the population estimates and % decrease in vaccination refusal. So, dyan po din makikita based on the monitoring. And ang target po talaga is 95% na FIC of eligible population. So with nutrition, ang atin po mga PK team ay magko-conduct din po ng household visits para po ma-identify nila yung mga severely malnourished na children
and yung moderately malnourished children. Magko-conduct din po ng community-based growth monitoring and malnutrition screening and distribution of the micronutrient supplements. And for health promotion, they will have to organize maternal and child nutrition, education sessions, and promote breastfeeding through peer support groups and lactation counseling. So, next slide. So, next slide po. With the WASH naman, sample po yan yung conduct ng water access assessment in PK communities para po makita nila yung mga household na walang supply ng basic safe water. Okay, so isa po yan sa mga possible po na mga services na dapat ma-provide. And sa health promotion naman, of course, promotion of safe water storage and household water treatment techniques, and mag-conduct po ng awareness campaigns on hygiene-related diseases. Okay. And for maternal health, eto, kailangan po makapag-track ng pregnancy and provide antenatal care and postnatal services, including home visits. So, ang atin pong mga PK team are advised and advocated na talagang yung mga nangangailangan ng prenatal care is talagang ma-providean. Okay? Kasi meron po dyan na mga buntis na dahil po sa madami po siyang anak na mga nanay, hindi na po niya, wala na siyang oras na makapunta po sa ating mga BHS or RHU para siya po ay magpakonsulta. Okay, so yan, pwede na rin pong i-house ng ating mga PK team ang pag-provide ng antenatal care. And they will also have to ensure na natatrack po ang pregnancy, at very important din po na ang atin pong mga buntis ay mabigyan po sila ng referral. Ma-refer po sila sa ating mga health facilities at hindi po sila dapat manganganak sa kanilang mga bahay. Okay, so yun po ang importante din pong magawa ng ating PK team. And for health promotion, okay, for tuberculosis naman, of course, yung conduct po ng active case finding for TB with house-to-house screening. So very important po itong active case finding at hindi lang po yung passive. So atin pong mga PK team, lahat po ng mga makikita nilang may mga ubo-ubo na matagal na, kailangan po dyan na ito po ay mag-undergo na rin po ng mga diagnosis. So those are the things po na pwede nang makita ng ating PK team at the Purok levels. So, also for HIV naman, implement also active case finding. Okay? At mag-organize ng mga awareness drives and HIV symptoms, treatment adherence, and free screening services. Okay? So, yung mga monitoring po, hindi ko na masyadong i-discuss kasi medyo mga technical na po siya. And then, for the next 8 priority health outcome, next slide. Ito naman pong road safety. Okay, so ngayon po talaga kailangan na magkaroon ng mga safe driving campaigns. Okay? At identification po ng mga barangay health emergency response team na nandyan po sa community. Kasi alam naman po natin na ngayon ang mga aksidente ay talagang nangyayari dahil sa mga motorcycles, di ba? So, ano ang mga rason? Kadalasan po ang mga rason is yung mga stray dogs. Okay? So isa pa rin po sa mga promotion activities ng ating PK team is yung pagpo-promote po ng responsible pet ownership. Okay? So very important po yan. And sa hypertension naman, yung implement lifestyle modification program, including diet and physical activity intervention. So, ang atin pong mga PK team is dapat po mag-lead sila ng mga exercises, etc. para po sa promotion ng healthy lifestyle at risk assessment using the PhilHealth protocol. And pagko-conduct po ng blood pressure screening in PK sites. Kasi madami po talaga sa atin na mga andyan na ayaw po magpa-BP, di ba? Kasi natatakot. So ngayon, ang atin pong mga PK team is advocated na lalong-lalo na po yung talagang may mga history na ng increased blood pressure. Ito po ay kanilang ma-monitor, and very important din po na ma-provide din sila ng mga anti-hypertensive medications. Okay? And for diabetes, same as with
hypertension, implement lifestyle modification programs, and yung pag-organize din po ng mga community fitness and wellness activities. And conduct ng mga blood sugar screening in PK site and mag-provide po ng mga diabetes medications to diagnosed individuals. And for the cancer prevention, specifically po sa ating mga cervical cancer prevention, important din po na ma-expand down to the barangay level yung mga access to this screening. At included din po yung sa breast cancer screening, lalong-lalo na po yung pag-organize ng self-breast examination training for women. So, yan. So, ito na po yung status ng Puro Kalusugan implementation sa Bicol Region. So, nasaan na nga po ba tayo? So, noong pong January, nag-conduct na, okay, ito pala po muna, yung target Puro Kalusugan sites in 2025. So, na-mention ko na po kanina na meron lang po tayong minimum na 3 barangays per municipality. At ang criteria po na kanilang gagamitin para po makapili nitong mga implementation sites is yung mga areas na may poor health outcomes na base po doon sa 8 priority health outcomes at yung mga low service coverage area or yung mga areas na talagang kailangan ng at least 1 hour to travel para po makapunta lang sa isang primary care facility. So these 2 are the criteria for selection ng ating LGUs. Okay? So dito po sa Bicol Region, na-mention na po kanina ni Dr. Escote, na 342 po ang atin pong target site for 2025. So for the province of Albay, dahil po may 18 municipalities and cities sila, times 3, ang target minimum implementation site is 54, but ngayon po si Albay ay naka-identify ng implementation site na 59. Bakit? Kasi po ginusto po ng isang LGU na more than 3 ang kanilang pong i-target. So, depende naman po kasi yan sa LGU, depende po yan sa availability ng resources nila kung kakayanin na more than 3 ang i-implement, ang target site nila. So, for Camarines Sur, 37. So, ang target minimum nila site is 111 and they have also identified 168 sites. In Camarines Norte, 12. So, ang minimum site is 36 at nakapag-identify po sila ng 83. Meron pong isang municipality na talagang lahat po yung kanyang barangays ay implementation sites for PK in Camarines Norte. And in Catanduanes, 33 yung minimum and they have identified 33 as well. And in Masbate, 63, also 63 yung identified sites. And then in Province of Sorsogon, 45, and they have identified 119. So, meron po talagang mga munisipyo na mas more than the minimum ang tinarget nila for 2025. So, eto na po. So, this is as of March 31. Yung target minimum implementation site, 342, but the identified as of March 31, 525. So, what are the major activities na na-conduct? So, ang Regional Puro Kalusugan launch was conducted po in Santa Isabel, Matnog, Sorsogon noong January 21, 2025, attended by our dear RD Albornoz, the CHD team, and PDO Sorsogon, as well as PHO Sorsogon. Okay, so nag-conduct na po sila ng mga, during the launching, may mga medical consultation, nag-distribute po ng mga food packs sa mga senior citizens, nag-conduct din po ng mga house-to-house visit. So they profiled, they used the PhilPen for risk assessment, may dental consultation, and of course, yung mga health awareness campaign. And dito po sa Sorsogon, ang pinaka-unique feature po ng PK implementation nila is yung inclusion po ng barangay health board meeting after the conduct ng monthly PK doon. So, bakit? Gusto pong ma-highlight yung importance ng leadership and governance. Okay? Kasi this will foster close collaboration with the barangays and motivate ownership of the PK. Also, nag-develop din po ang Sorsogon ng PK Barangay Roadmap. So, it is being developed.
And so ito na po yung mga sunod-sunod na launching sa Barangay Recto, Bulan, Sorsogon, sa Santa Magdalena din, sa Barangay Bulawan, and then sa San Miguel, Catanduanes, sa Pilar, Barangay Kabiguan, and then sa Barangay San Miguel also in Panganiban, Catanduanes, in Del Rosario, Bacon, Sorsogon, sa Castilla, San Isidro, Barangay Banokbor sa Binsons, and then sa Banwang Gurang sa Donsol, Sorsogon, also sa dito sa Legazpi, sa Barangay 66 sa Barangkerohan, and then sa Barangay Sabang sa Del Gallego, Camarines Sur. Meron pa pong iba na mga nag-launch pero hindi ko na rin po dyan naisali. So sa level naman po ng CHD, nagkaroon din po kami ng mga consultative meeting and orientation sa iba pong stakeholders kasi dapat po malaman po nila lahat po ng details on the guidelines for Purok Kalusugan. So next. Ayan. Next. So, yan. And also, next slide, nagpalabas din po tayo ng mga regional policies para po masuportahan ang implementation ng PK. So, there's the dissemination of the DM number 2025-0024 or the interim guidelines on PK. Also, meron din po tayong regional memorandum para po sa pag-submit ng mga PK action plans. Also, dun sa pag-submit ng mga reporting kasi kailangan po natin na ma-monitor na ang kanilang po mga accomplishments. And the submission of list ng Purok Kalusugan implementation sites, kaya po meron tayo pong na-report. Okay, so ito din po yung mga planning workshop na ginawa ng atin pong mga LGUs in relation po sa PK implementation and its launching. So next. Ayan, sa kanya-kanyang provinces po ito. So lahat na po ng mga provinces po dito sa Bicol ay nagkaroon na po ng mga action planning. Okay. So with this slide, ito na po yung may mga ongoing implementation ng Purok Kalusugan. So all in all, lahat naman na po ng mga probinsya natin ay ongoing na po ang implementation nila. All in all po ay 44 municipalities na po yan. And for a total, ang na-serve na po nila is 12,266 clients served in 130 puroks in 70 barangays. And ang report po na to is 18 municipalities pa lang po. So this is partial. So mas madami po na po din ang na-serve ng atin pong mga PK teams. More than the 12,266 clients served in this 18 municipalities. So there. Maraming salamat po. Thank you very much po, Ma'am Ada, our Nurse 5 and Head of the Health Systems Development Unit. So, okay po, if may questions po from our media, you may approach the podium po in front. Pero before that po, gentle reminder lang na only one follow-up question is allowed. So, sino po ang first? Yes, sir. Kindly introduce na lang po and kung saang station. Good afternoon po. Hello. Good afternoon po. Alex Mirandilla po from Zoom Radio. Tanong ko lang po, lalo kay Doc Escote. Ma'am, yung panahon ba natin yung weather, nakaka-apekto pa sa pagdami ng kaso ng measles? Hello. Maraming salamat po sa iyong katanungan. Ipapasa ko po kayo, sir, sa aming program coordinator para mas maipaliwanag po niya ng maayos ang iyong katanungan po. Ayan. Thank you po, sir, dun po sa inyong tanong. No? So, based po sa mga datos po na nakuha namin no, sa epidemiology po, no, pinag-aaralan po ito kung kailan po tumataas yung mga kaso. At nakita po doon na talagang kapag wet season po talaga, kapag maulan, doon po lumalabas o tumataas yung mga kaso po natin. So, base po ito sa mga datos. Ano pong factor, ma'am, ang posibleng dahilan at dumadami pagkaritong season?
Kasi po yung mga bacteria, yung mga microorganisms, yung mga viruses po, mas mabilis po yung pagkalat nila kapag moist, kapag malamig. Kaya mas din po siya, mas mataas yung mga kaso natin doon. Thank you po. Thank you, sir. Good afternoon. Hello. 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 Meron po. Ayan, good afternoon po, and to my fellow media practitioners. I am Emmanuel Bongcodin from Radyo Pilipinas Albay. So, ma'am, reiterate ko lang po, ilan po yung percent po ng FIC coverage ng Bicol Region? Nung 2024, ang FIC coverage po ng Bicol ay 47.84. So, kung sa standing po, in comparison to other regions, ikailan po sila? Correct me if I'm wrong po, baka malapit po sa lowest, sa bar MM? Tama po ba? To be honest po, ang Bicol region po ay nasa bottom po. So, out of 17 regions, pang 17 po yung Bicol region. So, ma'am, batay sa 2025 NIP admin report, hanggang March 28, 2025, nananatiling mababa ang full immunization coverage or FIC sa Bicol region na nasa pagitan lamang na 6% hanggang 9.9% sa bawat lalawigan at lungsod. Ano po ba ang mga hakbang na isinasagawa ng DOH Bicol upang mapataas ang bilang ng mga batang may kumpletong bakuna at matiyak ang proteksyon laban sa mga sakit? Okay. So, isa po dun sa mga ginagawa natin ay yung katulad po nitong campaign po natin ngayon, no? So, nagkakaroon po ng periodic na pag-intensify ng pagbabakuna at pag-catch up ng mga bata na kulang pa ng bakuna. So, bukod po doon, syempre kailangan po na trained or alam po ng mga healthcare workers kung paano ito gagawin, kung paano po hahanapin yung mga bata sa kanilang mga barangay. Ayan. And syempre po, yung katulad nga po nung nasabi ko kanina, sir, no? So nag-collaborate po kami sa Philippine Pediatric Society, even po the DILG, kasi kahit sila na-alarma sila and po, di ba, ang fully immunized child ay kasama din po yan sa scorecards ng mga LGU. Kaya po talagang kahit po sila ay katuwang po natin para po mapataas po yung immunization coverage po natin. So far po, masasabi po ba natin na epektibo po yung ginagawa nating interventions ngayon as of March 2025? Actually po, sa ngayon po, no, kasi hindi pa po siya nakita actually dun sa pinresent kong report kasi partial pa lang po siya na data. Opo, ongoing pa. Ang submission po kasi ng mga reports po talaga ng mga LGUs ay every first Friday of the succeeding month. So, kaya ito po talaga ay, kumbaga, very raw kung ilan lang po yung na-receive pa lang namin. So, madami pa po dito na LGUs na hindi pa po na-capture. So, pero we are very hopeful po na mas mataas po yung coverage natin ngayon, lalong-lalo na po na mas kompleto yung mga bakuna natin this year compared po nung last year. Thank you so much po. Thank you po. Hello. From Brigada, ma'am. Ma'am, kasi kanina sinusubaybayan ko yung data niyo regarding po sa measles, rubella, surveillance cases. May I know, ma'am, per provinces po dito sa 16 na suspected cases, then 7 na confirmed cases. Saan po itong probinsya? May I know the data? Is it? Kung saan po ito? Kasi umabot tayo sa 23. Sorry po, sir, no. So we don't have the available data per province po nito. So ang meron lang po kaming data na pwede pong ma-share sa inyo is the regional. As a whole lang po yung available po namin. Kasi yung kanina, nakapag-interview ako sa Albay, meron silang, kung hindi ako nagkakamali, 4 na confirmed. 4 na suspected cases is under for, for validation for confirmed cases. Albay alone. Ibig sabihin, sa 15, kasama na doon yung Albay. Anyway, ma'am, kung hindi siya mababanggit, ano yung reason, ma'am, kung bakit
mababa yung ano natin, yung immunization. Lalo na ngayon, ma'am, election, mas makaka-apekto ba ito sa immunization natin ginagawa? Opo. No, so isa po dun sa mga rason kung bakit po mababa yung ating immunization coverage nung nakaraang taon, no, is dahil nga po dun sa irregular or unstable po na supply ng mga bakuna. Di ba hindi naman po lingid sa ating kaalaman na last year nga po ay tumaas din po yung mga kaso natin sa pertussis, no. So aside from that, no, sabi mo nga sir, baka maka-apekto ito, no, sa parating na election. So ayan, isa po kasi sa major na factor para mas mapataas natin yung ating, mas mapaganda yung implementation natin ng immunization ay yung, syempre yung suporta. Actually, hindi siya dapat suporta kasi dapat sila po yung nagli-lead, yung mga local chief executives po natin, no? So yung mga mayors, yung mga kagawad on health, lahat po ng mga elected officials natin, sila po yung dapat na nangunguna. And yung DOH po kasi ay suporta po kami sa kanila, no, sa programa po ng health kasi para po sa mga tao ito. Pero sila po ang mga bida, no? So syempre, if in case po magbabago po yung ating yung mga uupo, yung ma-elect ngayong taon, panibagong ano na naman siya, panibagong, kumbaga kung yung mga dating nakaupo ay na-engage na namin, na ipakita or na ipaalam na namin sa kanila yung kanilang role, no, kung paano nila mapapataas yung coverage ng immunization. Ngayon uulit na naman kami ng kumbaga back to zero na naman para ma-engage po ulit yung mga bagong officials. I think wala naman po siyang magiging epekto, no, kasi yung mga po natin, yung mga healthcare workers ay mga naman, nagtatrabaho, hindi naman po sila apektado ng election, hindi naman po sila kasama sa mga gagawin na medical mission. So patuloy lang po yung mga serbisyo natin sa health. Thank you po. Hello po, good afternoon. I'm Sheena Banactor po from Bicol University and intern sa Care 14.3 the YF. So my question po is, mayroong 79,980 total blood collection po noong 2024. What are the current blood stock levels po this year, yung nitong mga nakaraang month, and are there any specific blood types in high demand po? Ayan, so I was not able to include the data for January till March, no? But so far, actually, ito po ma'am na first quarter, considered the lean months. So January till mid-February, medyo mababa yung stocks natin sa blood center. So I'm representing the blood center, no? We also have another lead blood service facility, si Bicol Medical Center. But for the blood center, during the January till mid-February, medyo mababa yung supply natin. But starting end of February until this month, no, mas okay po yung ating stock ng blood. No, in terms of the demand of blood supply, I mean blood components or blood type, yung mataas na demand natin is O positive. No? But at the same time, mataas yung demand, madami din po yung donors natin na merong ganong blood type and madaming nagdo-donate ng ganong blood. So, for the past weeks, we've been receiving requests po, no, ng RH negative, no, na blood. Ano po yung RH negative? A negative, B negative blood, AB negative, O negative. So, these blood types po are very rare, no? As in, konting-konti lang po yung ating mga donors na merong ganoong blood type. So, what we do, no, kapag meron pong request for that specific blood type, saka po tayo, no, naghahanap ng donor. However, due to the very rare po yung blood type na yon, kukonti lang talaga yung mga donors natin na merong ganong blood type. So whenever there is a request for that, so mahirap or hindi po agad yun na nabibigyan. So what we do, we recruit blood donors.
we network with other blood service facilities, so Civical Medical Center, and then sa Red Cross chapters, no, para matulungan tayo makapaghanap ng mga rare blood type, specific po yung mga RH negative na donors po natin. Thank you so much po. And last question po. What are the challenges na usually that the DOH usually face in promoting or encouraging people to donate blood? And what are the steps taken to address this po? And thank you for that question. So, what are the challenges? First, of course, there are still misconceptions in terms of the blood donation, no? Yung advocacy natin is voluntary blood donation. So, ibig sabihin, magdo-donate po yung donor natin voluntarily without expecting anything in return. However, since parang yung culture natin, no, na sige, magbibigay ako, sigurado dapat merong kapalit, no? So, because of that, there are donors na nagdo-donate lang sila kapag merong makukuhang kapalit. So ano po yung usually hininging kapalit? Minsan gusto ng assurance na kapag nangailangan, meron pong makukuhang blood, no? Or there are also instances na siguro naghahantay na may makuhang monetary, no, bayad or anything, any token. So because of that, no, parang nagkaroon ng ganong culture before, and may mga instances na ngayon nakaka-encounter pa kami ng ganon. So there are donors na instead magdo-donate regularly, so hindi na lang tuloy nagdo-donate. So what we do, no, in-intensify namin ng aming advocacy, no, giving them understanding of the importance of voluntary na pagdo-donate ng dugo. So that's one. Second is, na-mention ko kanina, meron kaming tinatawag na lean months. So, first quarter and fourth quarter of the year, yun po yung lean months natin. During this period po, no, konti lang yung ating mga mobile blood donation. Because majority of our blood collection galing po sa ating mga MBDs conducted ng local government units. So, yung mga local government units natin, usually wala pa silang budget to conduct said activity sa first quarter. Or kapag fourth quarter naman, paubos na yung budget. Kaya po, mababa yung bilang ng mobile blood donation natin during the first and fourth quarter. So ano po yung ginagawang intervention po ng blood center at ng DOH? We are partnering with other stakeholders. So karamihan po ng mga blood donation natin sa first and fourth quarter are blood service facilities or hospitals. Sila mismo nagko-conduct ng MBDs. And then kami po sa Blood Center, we recruit organizations. So private organizations, government agencies, fraternities, clubs. So karamihan ng mga grupong to, itong mga stakeholders natin, nagko-conduct sila ng MBD sa first and fourth quarter to augment, no, yung number ng MBDs na tina-target sana natin na ma-conduct for that period. So again, yun, we intensify our advocacy. And we partner with our other stakeholders na pwedeng tumulong sa atin sa pag-conduct ng mga mobile blood donations. Thank you so much. Yes, ma'am. Good afternoon po sa Bombo Radio po, Bombo MJ. Since every year naman po kami nag-blood donation po ang Bombo Radio. And isa din doon talaga sa mga question, palap lang doon sa sinabi po ni ma'am na yung ano yung benefit, kasi hindi po nabanggit kanina kung ano po yung mga benefits. Kung hindi pwedeng ma-prioritize sila sa pag-donate ng dugo, na makakuha din sila ng dugo if kailangan nila, ano po yung mga benefit nila pag nag-donate ng dugo? Ayan, thank you, ma'am. No? That's actually a very frequently asked question. So, basically, yung benefit po talaga ng pagdodonate ng dugo ay para sa pasyente. So, unahin ko lang po yun, no? Makakatulong tayong masagip yung pasyente. But at the same time, ano po ba yung somehow benefit sa ating mga donors? Unang-una, since mag-undergo po ng screening process po yung ating donors, no? So, parang nagpa-check up na din sila. So, it's like a free check-up for, sa ating mga donors. And at the same time, no, yung pagdodonate ng dugo, alam nilang makakatulong sila, no, sa ating mga pasyente. At masarap po yun sa kanilang pakiramdam. So it's good for their mental health. No, knowing na sila ay nakasagip ng buhay. So yung feeling of fulfillment, no, nakakatulong yun sa kanilang mental health.
And at the same time, ano pa po yung possible benefit? Actually po, ito parati itong naririnig natin sa mga donors natin na pag nagdo-donate ng dugo, parang nalilinisin daw yung kanilang katawan. So ano po yung explanation doon, no? Yung sinasabing nalilinisan yung katawan, napapalitan po ng bagong red blood cells yung ating katawan. So dahil ganun po, no, kapag nag-donate ka ng dugo, automatic yung katawan natin, no, magpo-produce ng bagong red blood cells. So, ganun po yung explanation dun sa common na naririnig po natin na nalilinisan yung kanilang katawan, no? So, basically, again, yung benefit po talaga nun ay sa ating mga pasyente. But at the same time, knowing na yung donor po, no, nag-undergo ng screening, so parang nagpa-check up na lang din sila, nakatulong sila, so may feeling of fulfillment. So, nakatulong po yun sa kanilang mental health. And at the same time, no, sa kanilang kalusugan din dahil napapalitan ng bagong red blood cells sa kanilang katawan. So, yun po, ma'am. Thank you po. Hello po. Hello? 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 Okay na po? Can you hear me po? Para po kay Dr. Desiree. Hello, Doc. Question lang po. Actually, wala po ito dun sa pinag-usapan natin, but this is related po sa immunization on dengue po because we know that we have more cases na po. Ngayon, ano po sa Bicol region? Just to, to ask about the status po of immunization for dengue. Ano po ang update? Thank you. Sorry po, I cannot give you a pero pinag-uusapan po ang dengue vaccine, no? Kasi sa other countries din naman po talaga nagbibigay po ng bakuna talaga sa dengue. And meron po talagang available na bakuna sa dengue. However, wala pa din po sa aming naibigay na advice or directives pagtungkol po sa dengue vaccine. And wala pa din naman pong na-procure or wala pa pong available. Yes, ma'am. Meron tayong development soon. Yes, opo. Maganda po sana talaga kung meron. Yeah. Bukod po dun kasi sa dengue vaccines, no, na meron din, aside from the dengue na nakukuha sa lamok, meron din tayo yung Japanese encephalitis. So, meron din tayong mga naitatalang mga kaso nito, no, sa bansa. Even sa Bicol region, meron din. So, yun po, meron siyang available na vaccine. However, hindi din po siya sa atin, hindi din po siya available sa public, no. Pero sa private po ng mga practitioners, meron po doon. Okay. Thank you. Thank you. Hello po, ma'am. Good afternoon po. This is a concern po sa Puro Kalusugan program po. Ma'am, sa program po na ito, kasi po, may mga cases na po ba na may nag-positive po sa mga screenings doon po sa mga health outcomes po? As of now po, kasi starting pa lang po tayo, ma'am, with Puro Kalusugan. So, nag-launch pa lang po tayo. So, right now, wala pa po kaming nakukuhang datos when it comes po doon sa question niyo. Kung may mga nag-positive na on mga TB sa active case finding. So, wala pa po tayong kukuhang mga datos on that. Pero siguro in the future, kasi po, kaka-launch nga lang po, kaka-umpisa pa lang, definitely po, with our monitoring and evaluation, magkakaroon naman na po niyan, if ever po, na meron. A follow-up question ko lang po, if there is, nag-positive po sa mga screenings, ano po yung future na gagawin ng DOH? And ano po yung maibibigay na lang support para dito sa mga nag-positive sa case? Okay. So, pag nakita po natin, di ba, per program kasi yung approach ng atin pong Puro Kalusugan. So, definitely po, say for example, may mag-positive po sa TB, definitely meron po tayong TB program na magbibigay po ng support in terms of
po siguro yung mga medications and yung supportive support po sa kanila. So also with cervical cancer, so pag may mga nag-positive po sa cervical cancer screening, meron na rin po tayong support na may provide sa kanila because po ang ating BRHMC is one po specialized center po siya for cancer treatment at meron na rin po tayong maipoprovide na mga support po in terms of treatment for this found na positive. Not just for cervical cancer, even for other cancers po. So meron po talaga tayo. So isa pa po kasing function po ng PK is yung referral nga po. Okay, so that's one of the very important part po ng atin pong PK Health team na i-navigate po nila, i-refer po nila itong mga patients na found positive for certain diseases through PK sa mga appropriate po na referral facilities natin. Thank you po, ma'am. Hello. Dagdagan ko rin po, no, yung sinabi ni Miss Ada. Yung na-discuss kanina na 8 priority health outcomes, yung 8 programa po, existing na po na programa natin yon. No, so may mga ginagawa na po tayong mga activities regarding the 8 priority health outcomes or priority action agenda. But with the introduction of Purok Kalusugan, kumbaga mas nabigyan tutok yung ating mga kabarangay. No? Kasi alam naman po natin na hindi lahat ng mga barangay, most especially yung mga unserved and underserved areas, ay napupuntahan lahat ng mga health workers natin. And may mga areas din or mga barangay, mga purok, sityo na malalayo. Talagang ang kahit gustuhin man ng mga health workers natin, ay hindi rin talaga nila mapuntahan. So with Purok Kalusugan, no, actually kung titingnan po natin yung terminology na Purok Kalusugan ay combination of 2 words. Purok at kalusugan or puro kalusugan. No? So talagang nakatutok na tayo doon sa barangay, sa purok, sa sitio, the smallest unit ng ating komunidad. Kaya ine-expect din po natin na after some time, kasi kalulaunch pa rin lang po natin itong first quarter, no, siguro somehow by third, meron na tayong makukuhang mga datos at ine-expect din natin na mag-improve po yung tinatawag nating health-seeking behavior ng ating mga kabarangay. Kasi nandyan kumakatok na sa pinto nila. Kung dati, yung mga kabarangay natin ay kailangan pang mag-tricycle, maghabal-habal para makapunta sa pinakamalapit na health center, barangay man ito or yung ating rural health unit. Pero ngayon, sila na po ang kakatokin ng ating mga health workers. Okay, so kung may mga pumunta po sa inyo, no, kasi hindi lang naman po ito sa ngayon po ay may mga na-identify tayong priority barangays, pero sooner or later, i-expand po talaga natin ito. And hopefully, tayo po na mga presente sa ngunya na press conference, ay wag po natin ding pabayaan na umalis po yung mga health workers na hindi man lang po kayo nakakausap. No? At wag po kayong matakot, alam naman natin sa panahon ngayon, no, inuunahan ko na, uso ang scammers. Okay? Rest assured po, yung ating mga health workers ay may mga IDs. Ito po ay mga naka-uniforme. At alam po, may mga kasama naman silang mga barangay health workers or even yung ating mga barangay officials. Kaya makikilala nyo po sila. No, sa ngunyan po, maraming ng salamat sa inyong pagtugon sa muyang mga panawagan. Thank you so much po, Dra. Hello po, I'm Jose Austero from Bicol University and also an intern from Care 104.3. So ang question ko po, regarding naman po siya sa mga BHW, ano po yung training and support na natatanggap nila mula sa DOH? Okay, so right now, in the context po of Purok Kalusugan, being part po ng PK team, ang ating mga BHW, kailangan po talaga natin silang ma-provide ng tinatawag nating capacity building. Para nang sa ganon, makabigay din po talaga sila ng quality services sa sa kanila pong mga hawak na kabarangay. So ano po ba yung plano
ng DOH in support of the BHW. Unang-una po, meron na po kaming dinevelop na BHW manual for PK. So, ipoprovidean po namin sila nitong mga manual para maging guide sa kanila. And at the same time, hindi lang naman po ipoprovide namin, i-orient at ititrain namin po sila sa paggamit po nitong mga ito. Okay? So, may karagdagan din ako, no? Kami din po, no, sa Local Health Support Division, particularly yung ating Health Promotion Unit, ay kinakapacitate na po ang ating mga barangay health workers. At may mga probinsya na po, no, na merong mga executive order na in-issue with regard sa ating mga barangay health workers. At meron na rin tayong administrative order na ang mga barangay health workers natin ay ang ating mga frontline health education and promotion officers. No, so unti-unti na po natin talaga silang kinakapacitate at marami na po sa ating mga BHWs ay na-trained na natin. No, kaya lang, syempre, hindi naman ibig sabihin na oriented, na trained na natin, ay experts na sila. So, gradually, sinasanay po namin talagang their skills must be well developed. Talaga parang at least, pwede na talaga nating masabi na pwede nang pakawalan. No? So, hindi po nagtatapos yon doon at tinutulungan din po natin, alam naman natin na mag-e-election po ngayon, no? At nanganganib na naman ang kalagayan ng ating mga barangay health workers. So sa pakikipagtulungan po ng DILG, may mga issuances na rin para sa ating security ng ating mga barangay health workers. Okay, so addition pa din po, syempre, di ba ito pong mga BHW natin at ang mga PK teams is magbabahay-bahay nga po yan. So kailangan din po talaga nila ng mga sandata. Ano po? So sandata in terms of, providean po namin sila ng tinatawag namin pong mga PK kits. Okay, so included nga po dyan yung mga stethoscope, mga pang-BP, and some other needed po na equipment nila para ma-provide po, makapag-provide sila ng services sa kanila pong mga barangays. Thank you. Good afternoon. Good afternoon po. From Bicol.ph. Hello po. Hello? From Bicol.ph po. When it comes to immunization po, may mga parents pa rin po bang hesitant na pabakunahan yung mga anak nila, lalo na po sa mga nag-circulate na misinformation, disinformation? So far po, no, sa ngayon po, actually merong ginawang survey yung aming health promotions unit. So inalam nila kung ano yung mga rason kung bakit mababa yung immunization coverage. So far po dun sa lumabas po dun sa survey, no, yung hesitancy po yung mga magulang ay halos wala na po eh. Kasi actually yung mga bakuna natin para sa mga bata, matagal na siya. Na-establish siya noong 1976. O di ba, nag-history pa ako. Pero yun, matagal na po talaga siya. Dumami na nga siya ng dumami. Kaya from naging expanded na siya, program on immunization, di ba? So far po, ang confidence level po ng mga magulang sa mga bakuna ay mataas na. Lalo na nga po nung tumataas yung mga kaso. No? So dahil doon, mas lalong naging aware yung mga magulang dahil sa importance ng mga bakuna. Kaya pagdating sa hesitancy, medyo wala tayong problema. Ang naging problema lang po talaga natin is yung availability ng mga supply ng bakuna. Hello. Yan. Ako nang sasagot. With regards to road safety, no, ongoing pa din po kasi ang crafting ng polisiya sa Department of Health Central Office. So sa ngunyan po, yung mga datos po na tungkol sa mga vehicular accidents ay kumukuha po tayo sa PNP, sa Philippine National Police. Kasi pagdating po sa mga numero, sila po yung merong datos. Pagdating naman po sa
sa pangkalusugan, yun po yung aming sagot. Paano natin ano yung pwede natin gawin para masiguro na safe, no, lalo na yung mga pasahero natin sa sasakyan, no. So nandiyan yung mga seat belts, yung mga infant car seats, so on and so forth. But pagdating po sa datos, tayo po ay nakikipag-ugnayan sa PNP. Nag-usap-usap kami kanina ni Ma'am Michael. Yung ibang nag-usap kami kanina ni Ma'am Michael. Yung ibang vaccines po pala, especially sa immunization ng mga bata, ang nagpo-procure na yung mga LGUs. Technical assistance na lang ang NID ng Department of Health. Actually, hindi po. Kasi di ba, dahil po sa devolution, no, so may mga devolved tayo ng mga commodities. And yung mga bakuna po ay hindi po kasama doon sa devolved na commodities. So, lahat po ng bakuna ay nanggagaling pa din po sa DOH. So, pero dahil nga po dun sa unstable na supply ng bakuna last year, madami pong LGU ang gustong bumili ng mga bakuna. Kaso nga lang po, mahirap po yung paghanap nila ng suppliers ng mga bakuna. Kasi kahit po ang DOH, ang supplier po namin ay international pa po yun. And regional level po, hindi po kami bumibili ng bakuna. Talagang central office kasi mas makakamura yung mas malaki, mas bulk. Ayun. Pero meron po, actually nanghingi sa amin sana ng list of suppliers. May naibigay naman kami, kaso lang hindi din ata nag-push through yung transaction, yung procurement nila kasi nga medyo malaki yung konti lang yung mabibili din nila. Ganun. Sa ibang bakuna, like for example, si HPV, meron din naman bumibili yung ibang LGU, bumibili sila kasi ibibigay nila dun sa mga hindi kasama dun sa eligible na bata na binibigyan natin. Kasi sa HPV, ang binibigyan lang po natin dun ay yung mga 9 to 14 years old na mga batang babae. Pero pwede po siya sa mga adult na babae. No? So, yun yung binibili nila para sa iba. Yung supplier, ma'am, na pinagkukuhan ng Bicol Region and yung ibang regions na medyo nasa mataas na level na parang hindi mababa ang immunization nila, same lang ba? Ano bang problem? Centralized po kasi yung procurement natin. Opo. So ngayon, yung iba po, kaya mas mataas yung kanilang coverage. Oo. Kasi may mga na-prioritize na nabigyan ng mas madaming bakuna. And ayun. So although lagi naman kaming nagpa-follow up and nagre-request talaga ang Bicol sa central office ng supply. Kaso lang, ayun po, medyo dun sa ibang regions din kasi although mataas yung immunization coverage nila, mataas din yung kanilang cases, number of cases. Like for example, sa pertussis, mataas yung cases sa ibang regions compared to our region. And also yung sa measles last year, sa ibang regions ang taas na nung cases nila, like, 'di ba, specifically BARM, hindi naman 'yun secret. So nagkaroon ng measles outbreak response din doon. Actually nung time na 'yun nahiraman din tayo ng measles rubella vaccine. Hiniram muna, pinalitan nung nag-MR yung SBI natin, MRTD vaccination. Anong requirements, ma'am, ang hinihingi ng Unit Central para ma-priority ang isang region? Actually, wala naman po siyang hinihinging requirement. Opo, nagkakataon lang po na kapag kumbaga the need to arise to prioritize some other regions, doon po muna na ibibigay yung mga bakuna. Pero ang pagbigay naman po kasi ng allocation sa kada region ay depende po sa number of population natin. So kung ilan po yung target natin, yun din po yung binibigay na bakuna sa atin. Curious lang po kaya ako kung paano nakaka-affect ang piercing sa quality control na pwede i-donate sa kasama po. Ayan, thank you, sir. So, paano po nakaka-apekto? Bakit may 1-year deferral? O ibig sabihin, 1 year hindi po pwede mag-donate. Unang-una, sir, hindi po kasi natin sigurado kung safe po o malinis po o kung saan po sila nagpa-piercing, no? So, wala pong kasiguradahan. Pwedeng sabihin po ng donor na
malinis naman po yung ginamit nilang pang-piercing. Pero wala po tayong proof, no, or evidence, o walang assurance po na talagang masisiguro natin na malinis po, no, or safe yung ginamit nilang mga gamit. Kaya po sa atin, no, sa amin po, we ensure po na strict po talagang screening. So, para po makasiguro, no, na wala pong sakit, no, hindi po siya nahawaan ng kahit anong sakit through piercing, nag-aantay pa tayo ng 1 taon, no, para masiguro lang natin yung safety po, no. Again, yung goal po natin, hindi lang makakolekt ng madaming dugo. Gusto po natin, yung nakukuha nating dugo sa ating mga donors, masisiguro natin na ligtas po, no, at may quality po. So, So, good afternoon po. Intern po from PIA Albay. Di ko po sure kung na-mention na po kanina, pero po sa measles and rubella, last 2024 po, meron 2.32 na CFR. So, ano po yung reasons po kung bakit po nagkaroon ng fatality rate po? Ng 2.32 CFR po. Okay, yung CFR po kasi or yung case fatality rate, meron po siyang formula. Ito po kasi ay yung bilang ng mga namamatay galing dun sa mga lab confirmed na mga kaso. So yun, meron po siyang formula para makuha po natin. So ano po yung mga reasons po kung bakit po na nagkakaroon ng... Yes po. Ayan, so kapag ka po, dahil nga po sa mababang immunization coverage, no, unang-una, yun po yung ano niyan, kaya tayo magkakaroon ng kaso. Kasi para magkaroon ka ng ganong rate, kailangan mo muna ng confirmed na kaso nung isang sakit. So ngayon, dahil mababa po yung immunization coverage, kumbaga yung pagpasa-pasa o yung pagkalat po ng virus, ng measles virus, ay mabilis din. Actually po, ang measles po, ang sakit na measles ay, ang infection rate niyan ay 1 index case, o yung isang confirmed case po, ay maaari siyang makahawa ng 19 to 20 na tao. Hindi lang po yun bata. No? So hanggang kahit tayo, kung ano, dahil sa sobrang baba ng immunization coverage, di ba nawawala po yung herd immunity. So syempre kapag walang herd immunity, yung mga vulnerable na population, yung mga sobrang bata, yung mga matatanda na, yung mga mahihina na yung immune system ay nagkakaroon ng sakit. At pag sila po yung dinapuan nitong klase ng virus na ito, na sakit na ito, malala po yung magiging komplikasyon nun. So maaari yung ikamatay ng isang tao. Ma'am, pwede po ba kayo mag-share ng mga misconception po about po sa measles and rubella po? Sir, like yung mga about paniniwala ano po ng mga ibang tao po, yung mga maling paniniwala po, mga myths. About sa About lang po vaccine sa measles po and at the same time po sa vaccination po, sa immunization po. Okay, so meron ako naalala lang na ano, pag nagkaroon daw po ng nabigyan na ng bakuna ng measles ay hindi na magkakaroon ng measles na sakit. 'Di ba lagi yung ano, kasi minsan pagdating doon sa ano, sabi hindi na magkakaroon daw ng sakit dahil mayroon ng bakuna. So hindi po yun totoo, no, kasi po depende po yun sa, yun nga po sinasabi ko kanina, kapag sobrang baba ng immunization coverage natin, yung virus po ay nakakalusot po yun. So, tinatamaan pa din po yung isang tao, lalo na po kapag siya ay immunocompromised or mababa yung kanyang resistensya, yung kanyang immunity, magkakaroon po siya ng sakit. Yun lang naman po. Thank you po. Thank you po. And meron pa po bang questions? Okay naman, nasagot naman ng mga ating resource, no? Okay, sige. Thank you so much po sa ating media na nag-ask. And then,
To give this certificate of appreciation po, may I read the citation? So, this certificate of appreciation is proudly presented to the following in grateful appreciation for the support and partnership during the DOH Bicol CHD press conference on April 2, held at La Edley Catering Services and Recreational Center, Legazpi City, Albay. Given this second day of April 2025 in La Edley Catering Services and Recreational Center, Legazpi, signed by our Regional Director. So, may we call on po Dr. Gladys to lead in the giving of the certificate. So, may we call on the Philippine Information Agency, Albay. So, representatives po ng PIA, sige po. Ay, sige po, smile sa camera. Thank you po. For our speakers naman po, kay Ma'am Nicole Ann Bejo. Ibibigay na ba? Thank you very much po, Ma'am Nicole. So, meron po tayo kay Ma'am Yolanda B. Almonguera. And of course, kay Doc Desiree O. Briseño. Maraming salamat po, Dra, and to our resource speakers. And of course, this would not be possible po sa inyong mga media partners namin. Maraming salamat po sa pagdalo dito sa ating press conference sa La Edley, dito sa Legazpi City. So, ayan, don't forget po to please send us dun sa registration area natin yung inyong mga evaluation forms, yung papel po na maliit. Kindly fill out na lang po and then submit po sa ating registration area. Thank you. Also po pala, maraming salamat po so